Hello mga loves, good morning, good afternoon, good evening po sa inyong lahat. And ito, dalhin natin yung family natin sa Eden Nature Park. Ano ito, wala sa plano, no? Itong planong ito, yung lakad namin, wala talaga sa plano. So kaya, yung tignan natin. Si Pastor Edward. Punta kaming Eden mga loves. And then, grabe yung sakaon ba, grabe. Sakaon kaayo. Sakaon tayo eh. Yung parang pag ganun yung daan ba? Ang layo pa pala. Sino tag-iaamin mo? Kaon mi diri mga kaon. Bibili kami ng ano, marang. May mga marang dito. Ano mo hinog, te? Pili hinog. Ayaw ni on. No. Ay ma'am, on log niya. Asa daw? Ayaw. Oh. Pila ni siya? 20 ang kilo. 50 ang kilo. Pero hinog sa punuan po. Ala, kanindot. Hinog sa punuan, kalami ana. Okay ko. Kaya ako na harvest. Bagong harvest ni? Ano hinog? Oh. Kaya kuan pa siya ma'am vlog para ugma pa. Kana siya ko ana. Ani ato Asa yan pa? O sige na, kay kanon ako Pagkano na. na? Para karon. Sige tulo asa mga usa. Indot lagi diri na. Ang Eden miss diri no? Babaw pa ma'am. Babaw pa. Kani gamay. Nag-aginod among sakyanan miss kinahanglan tuklod. Kani gamay ang katulog. Hala oy, gamay man. Kani hinog. O kanang usa hinog na o kana siya. Wala na mo, wala na. Sa babaw na pa? Ay, gwapa. Yo. Adapted namin. Sino ba to? Saan galing to? Lawat pa. Mga loves. So, ang ribbon, sayang kayong ribbon. Unya, 2,000 kapin ano dito, bayad. Hindi namin inaasahan. Bahalag ulan, basta kay ano. Di ba? Basta andito. Sige. Uy, papayo nga taon ko. Ulan na, uy. Tana, malik ta, uy. Kusog, unya na, pag muundang ni. Sayang ka, yung gisayangan sila sa kwarta mga loves. Kaya kahit ulan, wala, usama na, uy. Kisay lang ito. Hey mama. Ay nindot diri. Uy, naunsa naman ni, uy. Nga naman taong nang anhiman taon ta. Giingin na natog umatras tayo. Tugnaw. Nami sa ano, New York. New York pero ang pandong tanawa. Ay. Oo, danlog na. Ala o. Wow, dumdum ko anak dito sa bukid long. Pwede mo, mabuhat yun na yung naglilis. Kana mamalik na tayo kusog ng ulan. Di kusog ng ulan, tanamay ka, madali na. Oh, ganda talaga mga loves, oh. Para siyang ano ba? Maika! Ha? Mauna siya? Baliti oh. Baliti ito oh, parang kuan siya, snake. Tabi. Tabi. Mga loves, baliti oh. Tabi. Parang may swimming pool doon oh. Oh, falls. Asa? Peacock mo na.
Anong masasabi mo sa 2,000? Sa 2,000? Okay ra? Okay ra? Sulit. Okay ra? Okay ra ba? Okay ra? Ikaw okay ra? Dili. Dili. Ikaw ma? Kanon unta sa 2,000. Ikaw? Chicken joy. Nah, wajud ayo. Ikaw? Sulit kayo. Ikaw? Ako, dili kay ulan. Ulan no? Sulit kayo. Ulan manggod guys. Kung hindi pa ulan talaga, Dili pa ulan. Nindot kayo. Dito. mahilig talaga kami guys sa bahay sila magpundo. Oo. Mahilig kami sa mga ganyan. Kami na pamilya, hindi kami ano. Ay, nandito si Duterte mga loves. Dito si Duterte. Hello, Digang. Dari si Tatay Diggs. Ay, itim ng kalibutan. Oh, itim. Tara, eh. Wala, ipasiga. Ha? Tara. Ipasiga maning light long. Maura na siga? Sige daw. Ako nagulat na akong mga kuan. Batikos, tara. Hoy, dali na mo. May ka. Hoy, dali na. Sulit kayong dutmil. Okay ra lang, dili na. Kaya naman kung ma-enjoy mo tagod kung dili ulan. Parang ang pugso na ito ng panahon. Ito isa no? Hinahinay ra lang ha. Dango kayo no. Dango. Kusog bago ni break. Bago ni break. Uy, no. Ikaw man tanin dito. Okay lang wala. May pagi. Maulan mga loves kahit dito pala sa city, no? Maulan. So ngayon, hindi pa yan traffic. Mga ilang minuto sobrang traffic na yan. At saka nabuburyo na kami dito kasi ang tagal namin nakauwi, promise. Ito na mga loves, nag-start na yung traffic, no? Kasi hapon na nga. Yun. And then, ulan. So, doble ang traffic. Mamaya na lang. Grabe ang traffic eh. At yun, gabi na. Ang tagal namin nakauwi, no? So, yun, gabi, plus nagbaha na yung mga iba't ibang, yun na kung saan ka hindi naman lahat, pero may baha din na part sa kalye kung saan kami nakadaan. And then, delikado kasi mababa itong sasakyan. Wala ko nurot ang isa. Ang daming lamok dito mga loves. Sa sister ko. Pangit ba yun ito magkain dahil gabi? Tamis. Bawal. Bawal ang prutas. Pagabi. Basta gabi, ibawal yun ang prutas. So yun mga loves, dito lang muna tayo. Salamat po sa inyong panonood ha. Yun lang yung araw natin. At kita-kits tayo sa susunod na vlog. Kain lang kami dito and then matulog kasi gabi na ito. At yun, thank you for watching. Bye-bye. Hello mga darling! So ngayon aalis po tayo, no? Layas tayo kasama yung mga chikiting. Papunta tayong mall kasi first time nila itong maranasan ang ating movie theater, no? Ipasok natin sila sa sa sinihan. At ang gulo-gulo kasi ang daming mga gulo-gulong bata, oh, 'di ba? At least malalaki na sila mga loves pero hindi ko dinala yung mga maliliit kasi nakaw takalaga. Talagang mga loves, ang hirap kapag magdala ng mga maliliit kasi hindi makontrol yung iyak, ingay. So yun, alam niyo naman ako kung kilala niyo ako para akong kung gusto kung quiet ang lugar, quiet talaga. Yung parang stricto ako sa mga ganyan mga loves. So excited ako na maano yung first experience nila mga loves, na nibago talaga itong mga batang ito. Yun, so dinala ko na din yung mga magbabantay, o di ba, magbantay.
At so yun, nag-inquire yung kapatid ko mga loves kung anong klaseng movie kasi kunti lang yung movie nila dito. So ngayon, walang mga pangbata. So ang tinitignan namin yung talagang yung parang makarelate lang yung mga bata. Yung gusto din nila may action konti, Madam Web yung tinitingnan namin. At so bumili din kami ng popcorn. So yun mga darling, at para naman mag-enjoy yung mga bata habang nanonood ng movie. At akala ko wala silang yung mga kakanin, meron pala, hindi lang pala popcorn yung mga paninda nila dito mga loves. May burger, may hotdog, at parang mustard yung mga gamit nila, no? So yun mga loves, papasok na tayo. And then pati ako nalilito kung saan kami dadaan. At yun, pagkatapos nito, hindi na ako nakapag-film. Finally, natapos yung movie. Kasi guys, naboboryo ako mga loves. Kasi nga, mga bata yung kasama at ayaw ko yung movie. At yun lang talaga yung dapat makita ng mga bata kasi yung iba hindi pwede. But gusto ko lang nilang maranasan. Kasi pangit mga loves, wala silang mga pang bata. Iwan ko that day, wala silang pang bata. Kaya na ako kasi sayang naman mag-enjoy sana ito sila kung kung meron pang bata yung mga cartoons, yung mga bagong labas ba. So yun, pagkatapos namin dito na naman sila sa mga game, no? May mga palaro po dito, iwan ko, yung mga coins or card, no? Magbayad ka lang. So sabi ko, sige nag-go. 200 lang yung mga loves card and may extra 50 coins na siya. So yun, free. So yun, palaruin, ang dami nila mga loves. So kaya ang bilis natapos. At yun, hindi ko rin alam, naguguluhan talaga ako. Alam nyo naman ako mga loves, mahilig ako sa bahay-bahay lang, walang mga tao, no. So naninibago ako, sabi ko, ang gulo, ang ingay talaga dito na area, grabe. Yung mga sound ng mga games, yung ingay ng bata, grabe talaga, taga-bukid talaga ako mga loves. So diba, nag-enjoy naman yung mga pamangkin ko Tignan yung mga mukha nila, Kahit hindi nila alam yung mga pinagagawa, enjoy pa rin. Pati yung mama ko nakisali na kahit walang alam din ito, 'di ba? Nakisali din siya. Buti na lang isa kong kapatid maroon, no. Sige, pa. Dagan eh. Makakuha na tagmakaon. Mami ko. Kaya ni Muneng. Basin makuan ka, basin madamag ka ha. Lang na. Okay na. Harapin mo dito. May mga bata, ito nga. Hinay-hinay lang ha. Hinay. Napay. So yon, sa mga nagsasabing palagi na lang Jollibee mo, dinadala yung family mo, wala na bang iba? Alam nyo, yung mga request nila, gusto nilang Jollibee, mga loves, lalo na pag mga bata, no? So yun, pagkatapos namin kumain ng Jollibee, andito na naman, gusto nilang sumakay sa mga ganitong games. So tignan natin yung mga reaksyon ng mga Kigwa Hertz na church. Hindi pa nga nakasakay, excited yung mga mukha. Tignan yung mga mukha nila. Tag 100 po yung olo nila mga loves, no? At saka may mapipilian ka kung anong klaseng titignan mo. Yun. So yun, yung pamangkin ko, tignan mo.
At sana nag-enjoy po yung mga bata. Dito lang muna tayo mga loves ha. Thank you so much for watching. Kita-kits tayo sa mga susunod nating vlog. Bye! Kita-kits sa susunod. Bye-bye.